hindi. May out of seriousness nung ikaw nga daw yung nireklamo ko sa amin. Hindi, kumbaga, hindi. Ba't ako lang? Bakit daw? Ganito yung kaya buboy, ano po? Kasi kami, katrabaho lang. Okay, wala naman kasi. Kung wala yung auto sa amin, sinusunod namin. Sa katulad yan, harangin mo ba yan? Ay, sige. Bakit ano? Ba't ako lang yun na ano? Lahat ba yan? Sinasala mo lahat ba nang pumupunta dyan? Sinatanong mo kung saan sila pupunta? Oo, sir. Lahat ba? Katulad ba? Sorosoro. Tinanong mo lang, binigyan mo lang ng ticket. Sorosoro, dadaan siya. Sorosoro, sigurado ka bang sorosoro pupunta yun? Diba? Diba, ganun ang inaawa natin? Oo. Diba, paano mo nasabi talagang sorosoro pupunta yun? Eh, tinanong mo lang, binigyan mo lang ng ticket. Sorosoro na. Ayan, katulad yun. Diba? Ang dami naglalabas-masok eh. Ba't kailangan i-ano niya sa akin? Hindi, ganito yan. Diba? Ang inotest lang sa akin talaga, yung sa inyong pumupunta. Ah, sige. Hindi, yun na naman inaano ko eh. Oh, guys, malinaw ha. Yung pupunta lang sa amin, mapasino nga, mapaano, kahit na hindi basketball, kahit ano. Basta, basta pupunta sa akin, okay lang ito. Hindi ka, hindi ka kasama dyan. Hindi, para may evidence na. Yung pupunta sa amin, yung buboy, kung ano yung ingot ko sa amin, yun ang susundin namin bilang security guard kami. Tama yun, tama. Wala kang ano sa iyo, pre. Ang inano ko lang, yung talagang, ang inaanan nyo lang, yung pupunta sa akin, walang, hindi kayo magpapasok. Okay, yun sabi ni sir. Okay, malinaw guys ha. Galing mismo sa guard natin. Oh, kahit hindi ano, kunyari, bisita, bawal. Oh, di ba? Oh. Grabe naman. Para sa akin lang talaga, lahat pupunta dito na, sinabi sa inyo na sa akin, hindi nyo papasokin, gano'n. Mga pagsayo. Narinig nyo na pag pumunta sa akin, automatic, hindi papasokin na kanto. Magandang araw mga ka-SKAPRO. Ako po ang coach at trainer ng SKAPRO Basketball. Bino ko po ang camp na to upang tumulong sa mga basketballistang less fortunate na ultimong medyas ay hirap na hirap bumili. Bino ko po ang camp na to upang tulungan sila na makamit ang kanilang mga mithiin at maging daan ng basketball upang matupad ang kanilang mga pangarap. Maging daan to upang sila ay makapunta sa isang elite and exclusive school na mabibigyan sila ng dekalidad at libreng edukasyon. Na paglaki nila, paari nila itong gamitin upang makapaglaro sila sa mga amateur pati sa professional league. Ang aming pong camp ay libre at ito po ay bukas sa lahat po ng nagnanais na mapahusay at ma-enhance ang kanilang talento sa paglaro ng basketball. Ngunit, kanina pong umaga, ang mga kabataan, mga bata po na nagnanais makaranas ng libreng ensayo ay hindi po pinapasok dito sa aming subdivision. And I feel sorry for them sa mga bata kasi po gumising po sila ng napakaaga, yung iba po siguro mga alas 5 gising na, excited sila, handang-handa, tapos darating po sila dito at mabibigo po sila na makapag-ensayo. Nakapag-isip po ako kanina, medyo naguluhan din. Ang akala ko po ay naka-lockdown na ang aming subdivision. Kasi kung naka-lockdown man po ang aming subdivision, ako po ay sang-ayon po sa ganun pong mandato. Ngunit, sa akin pong pag-imbestiga, ang pag-ihipit po nila at pagbabawal na makapunta po ang mga taong galing sa labas ay para lang po sa isang individual. At yun po ay para po sa akin lamang. Kung yan pong batas na po yan, kung batas nga po na matatawag yan, ay para po sa lahat na nakatira po sa subdivision na po ito, ni isa pong salita wala po kayo maririnig sa akin. Ang nangyayari po kasi, sinisingle out niyo ako. Meron po ba kayong galit sa akin? Ano po bang nagawa ko masama sa inyo? At ganito ang pagtrato niyo sa akin. Kung lahat ng pumapasok dito, mapakamag-anak, kapatid, kaibigan,
na galing sa labas at balak pumasok sa ating subdivision ay hindi nyo papasukin. Siguro naman po, sapat na po yan para po ikasaya na lahat. Ngunit ako lang po, ang bugot tanging pinagbawalan nyo na may makabisita. Kung ang mga preso nga po na nahatulan na ay may karapatang mabisita at bisitahin, bakit po ako wala? Ang hirap kasi sa ating mga basketballista sa ngayon, sa panahon ngayon, pag may hawak ang bola, pag maglalaro ka ng basketball, para kang kriminal. Pag mag-shooting ka, mag-ensayo ka, lagi kang alikaga. Kailangan mong patagong maglaro ng basketball. Makipagpatintero ka, makipaghabulan ka. Ang masama pa, kailangan mong magmakaawa para lang pawisan. Ginawa ko po itong video na to para rin po makakuha sa inyo ng opinion. Kung sa tingin nyo po ba itutuloy ko pa ang aking adhikain na makatulong sa mga nangangailangan, makapagbigay ng libreng basketball camp at makatulong sa kahit anong paraan na matupad ang kanilang mga pangarap. Kung sa tingin nyo po, labis na po ang aking ginagawa, kalabisan na, mag-comment lang po kayo. Bigay ko kayo po ng opinion at kung ano po ang sasabihin ng nakakarami, yun po ang aking susundin. At kayo naman pong nagbigay ng mandato. Hindi ko po alam kung sa inyo po nakuha ang ganyang kapangyarihan para ipatupad ang ganyang kautosan. Payo ko lang po sa inyo. Kung talaga po kayo ay isang banal na tao, isa puso nyo po, huwag nyo lang pong gawing pakitan tao. Ika nga sa kasabihan, practice what you preach. Hanggang dito na lang po, isa lang po ang aking hinihiling na sana'y mawala na po ang pandemyang to at lagi nyo pong suotin ang inyong mask. Social distancing pa rin po, hugas kamay. At magdasal po tayo sa ating Panginoon na matapos na ang pandemyang to. Hanggang sa muli po, ang inyong lingkod.